Okay, once again, guys, good afternoon. Today we are going to continue discussing the discussion for the contributions of the Filipinos from different regions as we continuously discuss the Philippine regional literature covering the Hiligaynon and Sugbuanon literature. Basically, class, the word Hiligaynon and Cebuanon, they are just actually, they are languages that are being spoken both in Visayas and Mindanao regions. So, but what is the difference? We'll try to look to check on that later on. So it says here, the Visayan region of the Philippines boasts their own range of literature The number of literary masterpieces that have come from this part of the country were as many as the number of islands that it has. So, to explain, kung gaano kadaming mga isla na binubuo ng Visayas region at Mindanao region, ganun din daw kadami yung number ng mga masterpieces o ng mga contributions ng mga tao sa lugar na to sa ating Philippine literature. We might not have the exact number of their contributions, but let us just estimate that they have greatly influenced or they have greatly contributed to our Philippine literature, which until now we are still using them. Hiligaynon is the lingua franca of the West Visayas, which consists of the provinces of Iloilo, Capiz, Antique, Aklan, Negros Occidental, and islands of Guimaras. On the other hand, Sugbuanon is a dialect that is used in Central Visayas, Eastern Visayas, Eastern Mindanao, and the greater part of the Northern and Central Mindanao. Both of these dialects have served as great foundations which helped build the Visayan literature of today. So it says here that there are specific places that the language Hiligaynon and the dialect Sugbuanon are being spoken. So what is the difference? We have here the word lingua franca and the word dialect. So basically, class, once we said, let's first start with the language. So once we said lingua franca, it is the common language. Kumbaga, ito yung lingwahe na sinasalita ng mga tao na nanggaling sa iba't ibang lugar na may kani-kanyang uri ng lingwahe din. So kumbaga ito yung lingwahe nagbubuklod sa pagkakaiba-iba ng lingwahe ng mga taong nagsasama-sama sa iisang lugar. Okay? So it says here that ang Hiligaynon daw is the lingua franca o yung language na nagbubuklod ng mga tao at commonly ito yung language na sinasalita ng mga tao na nagmula sa Iloilo, Capiz, Antique, Aklan, Negros Occidental, and the island provinces o the island province of Guimaras. Na halimbawa, let's say, di ba sa Pilipinas, ang ating common language is Tagalog. Ang Tagalog, ito yung salita or lingua franca ng mga nasa Metro Manila area, nasa Region 4A and 4B, di ba? Which is like yung Calabarzon, Cavite, Laguna, Batangas, Rizal, and then ano pa ba? Quezon provinces, Bulacan, Pampanga. Ito yung kanilang lingua franca. Kumbaga lahat ng tao sa Region 4A and 4B, which includes the Metro Manila and also the Metro Manila area, lahat ng lugar diyan ang sinasalita ay Tagalog. So, ang ating lingua franca ay Tagalog. Ngayon, ang Tagalog naman is ang ating language ay Tagalog. Ngayon, ang Tagalog na to magiging lingua franca kapag yung mga taga-Bisaya, mga taga-Mindanao, mga taga-Bicol, mga taga-Ilocos nagpuntahan ng Pilipinas at ginamit yung salitang Tagalog para makipagtalastasan or makipag-usap sa ating mga taga-Maynila. So I hope nakuha niyo yan. Kumbaga ito yung lingwaheng ginagamit para magkaunawaan yung mga tao na nagmula sa iba't ibang lugar na may kani-kanyang uri ng pananalita. Okay? And also, the word dialect.
Ang dialect naman is, ito yung isa ang inyong lingwaheng ginagamit pero magkakaiba kayo ng paraan ng paggamit. Kumbaga, you are using the same language but you have different intonation, enunciation, different grammar. Kumbaga, iba yung paraan ng paggamit ng lingwahe na yon. Halimbawa, yung salitang Tagalog. 'Di ba? Yung lahat ng nasa Region 4A, 4B at Metro Manila area, lahat tayo Tagalog ang sinasalita. Pero magkakaiba ng gamit ng Tagalog ang taga Maynila, taga Region 4A, which is Calabarzon, at yung taga Region 4B or yung Mimaropa. 'Di ba? 'Di ba? 4A is Calabarzon and 4B is Mimaropa, as much as I could remember. I wasn't able to search that, but as far as I could remember, it's Mimaropa yung Region 4B. So, ano ba nagkaiba noon? Halimbawa, sa Metro Manila mismo, yung Tagalog is the actual Tagalog itself. Kumbaga, makabagong Tagalog na yung ating maririnig sa Metro Manila. Once we said na makabagong Tagalog na, hindi na natin sinusunod yung paraan ng pagsasalita ng Tagalog na naituro sa atin ng ating mga ninuno at meron ng mga makabagong salitang ginagamit. Halimbawa, yung mga jargons. Once we say jargons, ito yung mga salitang balbal. Halimbawa, yung mga salitang beki, yung mga charot, di ba? Those are street language or jargons. So, siya yung Tagalog ng Metro Maynila. Tapos, pagdating ng let's say, dito sa atin, sa Antipolo City, yung Tagalog din dito sa Antipolo City is medyo may similarities din sa mga taga Maynila. Pero, pag pumunta ka ng Batangas, iba yung tono ng kanilang pananalita ng Tagalog. Di ba? Medyo madiin at matapang yung intonation or yung enunciation ng mga salita ng mga Batanggenyo sa pagsasalita ng Tagalog. Most especially kapag tayo ay napadpad ng Bulacan, lalong iba yung Tagalog nila. Medyo malalim mag-Tagalog ang mga Bulakenyo at ang mga taga Pampanga. 'Di ba? Medyo malalim. So, yung pagkakaiba-iba ng pagsasalita ng mga Tagalog, yun ang ating tinatawag na, o yung pagkakaiba-iba ng pagsasalita ng lingwahe sa isang lugar, yun ang ating tinatawag na dialect o dialekto. So, wag po tayong ma-confuse, magkaiba ang dialekto sa lingwahe. Okay? So much for that. Next one. So, and also, through the use of Hiligaynon language and the use of Sugbuanon dialect, dito umikot ngayon yung mga panatikang naiambag ng mga tao mula sa Visayas at Mindanao regions. Let's start with Hiligaynon language or Hiligaynon literature. Just like every other literature in the Philippines, this kind of literature is started with different mythological stories passed by the ancestors to the next generation by means of oral transmission. So, it means kagaya ng mga ating narinig o kagaya ng ating napag-aralan last week na ang ating panitikan ay nagsimula sa mga simpleng kwento ng mga ninuno natin na ipinasa sa mga kamag-anak nila, tapos from them naipasa sa mga generation hanggang sa ating makabagong panahon. So sa ganun din nagsimula, sa simpleng pakwento rin ng ating mga ninuno, nagsimula ang Hiligaynon literature. Tapos itong mga kwentong to ay isinulat ng mga taong natutong magbasa at pagsulat. Kaya ngayon, hanggang sa ating makabagong panahon, nababasa pa rin ng mga taga-Visayas at ng mga Pilipino mismo. Atin pa rin nababasa yung mga nilikha, yung mga sinulat na kwento, tula, o ano pa mang uri ng panitikan na naisulat ng ating ng mga taong nauna pa sa atin. Maaari yung mga taong nabuhay ng panahon ng mga Kastila, ng mga Amerikano, o ng mga ancestors natin. Okay. So, and kagaya ng ibang relihiyon din, nagsimula silang gumawa ng mga kwento sa pamamagitan ng kanilang mga paniniwala o ng kanilang sariling relihiyon. At ano yung kanilang relihiyon? Iyon ang kanilang paniniwala sa mga Diyos-Diyosan na binuo ng ating mga ninuno.
Let's start with the first one, the longest and the oldest poetry in Hiligaynon literature. We have Hinilawod. Hinilawod is hailed as the oldest and longest epic poem in Panay. Panay is one of the islands in the in Visayas region. Usually sung for a period of 3 weeks at intervals of 2 hours at night. The complete version of this epic consists of 18 stories, each representing 3 generations. So actually, class Hinilawod, as it's stated in our module, it is an epic poetry. An epic poetry which tells the story of a family and the stories of that family which passed from one generation to another. So meaning there are 3 generations of the family that are being told in this epic poetry. At dahil epic poetry siya, hindi siya kinikwento basta-basta. Siya ay kinikwento sa paraan ng patula. Pero dahil patula siya, ibig sabihin, the words are formed into lines and into different stanzas. Pero hindi siya basta-basta tinutula. Siya ay kinakanta habang i-deliver or it is sung while being delivered. Parang ano siya, class? Yung pasyon natin, di ba tuwing Semana Santa, and it's almost coming forth already, tuwing Semana Santa meron tayong pasyon, di ba? Tapos sa pasyon na yon, kung ating mapapansin sa mga Katoliko, yung pasyon natin is kinakanta siya ng buong gabi, non-stop. Hindi pwedeng hindi pwedeng magkaroon ng dull moment o ng break yung mga kumakanta. Kaya 'di ba kung ating mapapansin, at least sa 5 or 6 yung mga kakanta ng pasyon sa simbahan ng buong isang gabi. Para kung sakaling may isang mag-break time or umihi, at least yung maiiwan sila yung magpapatuloy ng pag-awit ng pasyon na yon. Ganun yung Hinilawod. Pero dito, class, sa Hinilawod, it says here na hindi na siya buong gabing kinakanta, kundi sa loob ng 3 linggo kinakanta yung Hinilawod poetry. At sa bawat gabi, meron lamang 2 hours na break time yung mga performers. So just imagine, for the whole 3 weeks, if you are the performer of Hinilawod, you will be performing the Hinilawod for the whole, let's say, if there are 24 hours in a day and there are 2 hours break time, for the whole 22 hours straight for 3 weeks, you will be performing the Hinilawod poetry. Okay. Next one. Maragtas. Maragtas serves as a story to retell the origins of the Visayan people today. Ang Maragtas naman, class, it's a story formed not into poetry but into prose. Kumbaga, ano na siya, talagang kwento na siya na isinasalaysay. Again, like what I discussed to you last week, magkaiba ang ating poetry at ang prose, diba? Kapag sinabi natin poetry, ito yung mga salitang pinagsama-sama para makabuo ng isang talata. Kumbaga, in English, these are the formation of words and arranged in stanzas. Sa prose naman, these are the formation of words in a paragraph. So kung ang poetry may stanza, ang prose may paragraph. Yung linya ng poetry ang tawag natin ay poetic lines. Yung linya naman sa prose ang tawag natin ay sentences. Huwag kakalimutan yun, ha? Okay, so Maragtas is an example of the Hiligaynon prose, kung saan it tells the stories of the origin of the Visayan people. Parang ano siya, parang yung sa Bicol yung kwento ni Daragang Magayon, di ba? Parang ganoon siya, may origin, may mga pinanggalingan hanggang sa makabagong mula sa existence nung origin hanggang sa makabagong panahon. Ganoon yung kwento ng Maragtas. But it covers the people of the Visayas region.
It also says here that the story revolved around the bravery of 10 datus who left Borneo and set on a journey to the island of Panay to escape from a tyrannical ruler. It is also told that the interaction between the Negritos and the Malays. Now, it says here that the people of Western Visayas excel not just in myths and folk tales. They were able to excel both in poetry and prose. Ito yung kanina sinasabi ko, poetry and prose. Again, poetry, these are the group of words grouped in poetic lines, group of words in poetic lines and groups into stanzas. And prose, these are group of words in sentences and groups into paragraph, and are continuously developing their literature throughout the years. Hiligaynon Poetry covers a wide range of themes, but they mainly reflect Filipino moralistic behavior. So it only means na habang tumatagal ang panahon, lalong lumalawak, lalong lumalaki ang panitikan ng mga Bisaya o ang panitikan ng mga Bisaya. Pero sa paglawak at paglaki ng kanilang panitikan, ang ibig sabihin nun kapag siya ay lumalawak at lumalaki, ang ibig sabihin dumadami yung genres na ginagamit. Kumbaga, hindi lang sila nagfo-focus sa Hinilawood poetry or sa Maragtas prose, kundi these Visayan people are exploring different kinds of genres or different kinds of literary writing. Pero halos lahat ng kanilang mga masterpiece ay umiikot sa customs and traditions or moral ng mga Pilipino. So, siya yung kagandahan doon. Kahit na sila gumamit na o nanghiram ng iba't ibang uri ng pagsulat sa panitikan, hindi pa rin mawawala ng kabuuang tema ng kanilang mga sinusulat ay nagpapakita ng kaugalian ng mga Pilipino. While the pre-Hispanic era was filled with many remarkable stories, it wasn't until the arrival of the Americans that the people saw the so-called golden age of Hiligaynon literature. Ngayon, bakit nga ba yung American era or American colonization sa bansa ang naging golden age of Hiligaynon literature? Iyon ay dahil yung mga Amerikano, kung ating maalala, sila ang nagbigay sa atin ng kalayaan na makapag-aral. So, nung panahon ng mga Amerikano, lahat ng mga Pilipino, mayaman or mahirap, may kakayanan mang magbayad o wala, lahat ay may kakayanang matuto at makapag-aral sa pamamagitan ng public school education na binigay sa atin ng mga Amerikano. At ang dahil doon, mas dumami ang mga Bisaya na may angking galing sa pagsusulat at nag-ambag sa ating panitikang Pilipino. And habang lumalaki at lumalawak ang panitikang Bisaya, meron tayong dalawang uri ng magazine that are publishing the masterpieces of the Visayan people. We have the Hiligaynon magazines, which was established by Liwayway Publications in Manila. We also have the Yuho magazine, which was established in Iloilo City by La Defensa Press, which does not only kept the literature or do not only helped keep the literature alive but also made it stronger. Ibig sabihin, ay hindi lang nila basta-basta tinatago o iniimbak yung mga masterpiece na sinulat ng mga Pilipino. Ito rin ay kanilang ipinapamahagi at mas binibigyan ng pansin para mas tumatag at lumawak pa ang panitikan ng mga Bisaya sa ating panitikang Pilipino. Ngayon, these are the common literary forms of Hiligaynon literature. We have the ambahan. Ambahan is a ballad of unrhymed couplets. Ano ibig sabihin ng pag sinabing couplets, sa bawat stanza, meron namang 2 linya. Di ba? Ang ating nakasanayan sa pagsusulat ng tula, merong 4 na linya sa isang stanza. Pero pag sinabi natin couplets, meron lamang 2 linya sa bawat stanza. At
base sa aking pag-aaral, ang ambahan daw sa bawat linya, 'di ba sa isang stanza meron lamang 2 linya at sa bawat linya merong silang 7 baybay or 7 syllables sa bawat linya, pero 2 linya lamang sa bawat stanza. 'Yun ang ambahan. Ambahan is actually a long and intricate song that is alternately sung by a soloist and a chorus. Ambahan is an example, it uses ballad. Kung nating ballad, ito yung mga tula na nilipatan ng tono para magpakita ng maigting na damdamin, or these are love songs. And we also have siday. Ang siday naman is a song of allusion to mythical heroes. Ano yon? Ito yung paggamit ng mga pangalan ng mga mythical heroes ng mga Bisaya para maglarawan sa isang bagay sa pamamagitan ng kanta. Okay? Once we said allusion, it's different from metonymy kung saan hindi mo direktang sinasabi yung nakikita mo. Halimbawa, sa metonymy, imbis na, halimbawa, nakakita ka ng mga matatanda, imbes na sabihin mo sila, I saw old people in the park. You can say, I saw gray-haired people at the park. Gray-haired or gray, the color gray, G-R-A-Y, haired. Yung mga gray-haired people is called as si matanda. Yun ang example lang, metonymy. Ang allusions naman class, ito yung parang metonymy rin siya, pero ang ginagamit natin ay yung pangalan o characteristics ng mga characters sa Biblia, sa mga nobela, short story, or sa mga TV. Ang siday naman ay siya ay gumagamit ng mga karakter sa mga tula, sa mga kwento, na ginawa ng mga Bisaya, which is sometimes they are using the names of the mythical heroes from their literary masterpiece. Yun ang allusion. One more example of siday. Halimbawa, sinabi ko, let's say, I saw Joseph as dumakulem. I would say Joseph is dumakulem. Once you say dumakulem, he is the strong god of the mountain. So, maaaring sinasabi ko na si Joseph ay malakas at kasi lakas siya ni dumakulem. Yun ang allusion. Next one, awit. Awit is a simple folk song, love song, and a work song. Same as the ballad, but they're just different. Ballad is purely love song, purely expressing the heart, the emotions of the heart. Awit is a folk songs or also a love song and also a work song, same as with ballad. Haya or haya in some dialects, a dirge composed. Oh my God. Matapos na. A dirge composed of 2 parts para haya. Ang haya namang class, ito yung kanta para sa namatayan. At meron itong 2 uri. Meron tayong parahaya. Ito yung kanta para sa lamay. At yung anogon, ito naman siya yung kanta para sa mismong namatayan. A song regretting the loss of loved one and extolling him. So, ito yung, simply, ang haya ay ito yung kanta para sa patay. Or, simply, in literature, we call it as elegy. If you could remember that, elegy. Bikal, ito naman siya. Ang bikal naman is, ito yung parang, kumbaga sa atin, yung novelty song, yung mga 8-8, ano pa ba? Basta yung parang comedy song, mga novelty song. So, 8-8, Sayaw Kikay. Marami yung kay Vang Navarro, yung Pamelawan, Tanananan, ganon. Basta lahat ng novelty songs for the Visayas, they called it as Bikal or Bikal. Let's now move on with the Sugbuanon Literature. So, just to sum up for the Sugbuanon Literature, they are just almost the same with the Hiligaynon Literature.
They are also started with the oral literature, and the stories from the oral literatures were written and been delivered or distributed to the next generations. So for all literature, they have folktales, sayings, songs, riddles, orations, and theatricals. Pero Sugbuanon naman, ang ating Sugbuanon literature, kung ang Hiligaynon, halos karamihan ay tula at mga kwento. Ang ating naman Sugbuanon literature, halos karamihan sa kanila ay mga drama, mga theater plays. So ang isa sa mga kilalang tao sa Sugbuanon literature is Vicente Soto. Siya ang ama ng ating current senator, si Tito Soto. Vicente Soto was a man of multiple roles, from being a senator to a journalist. He is a nationalist, free thinker, and is acknowledged as the father of Cebuano literature. So, malaki ang naging ambag ni Vicente Soto sa paglago ng Sugbuanon literature. And as I mentioned, nag-focus ang Sugbuanon literature into theater plays o yung mga drama o mga palabas sa stage. And there are different kinds of, there are 7 types of folk theatricals. We have balitaw. Balitaw is a comic representation of a love chase in the verse dialogue, or simply, ang balitaw is, ito yung parang pagpapakita ng panliligaw. Pero ang ginagamit pa rin dito, though drama siya class, ang ginagamit pa rin dito ng mga actors ay yung kanilang dialogue ay patula pa rin. So maaaring drama siya yung performance, pero patula pa rin yung kanilang paraan ng pag-uusap. So ang balitaw ay isang uri ng panliligaw. Ang naman natin, drama palitaw, ito naman yung uri ng panliligaw, pero sa pamamagitan ng drama kung saan hindi lang siya basta-basta nagbibigay nagpapalitan ng mga verses, meron ding simple dialogue. Kumbaga siya na yung actual theater. May mga kanta, may mga tula, at may mga dialogue na ginagamit sa loob ng isang drama. We also have duplo. Once you said duplo, siya ay debate. Para siyang balitaw, siya ay isang debate kung saan ang mga karakter ay nag-usap-usap from a certain topic. So they are exchanging ideas in a poetic form from a certain topic. Simply debate siya. Balagtasan sa balitaw naman is parang duplo rin siya kung saan meron ng specific topic na ginagamit para mag-exchange ng opinions. Kulilisi naman, ang ating kulilisi naman, ito yung parang performance kapag para siyang parang yung haya, di ba? O yung elegy para sa mga namatay at namatayan. Ang kulilisi naman is, this is a strictly private type of drama performed by friends and neighbors to divert bereaved family from their sorrow. So kung yung haya ng mga Hiligaynon is para sa mga namatayan or para damayan yung mga namatayan, yung kulilisi naman is para i-divert or kumbaga iwaksi sa kalungkutan yung isipan ng mga taong namatayan. Yun ang kulilisi. And Bagamundo, ito yung isa sa mga parte ng kulilisi kung saan mayroong eksenang halimbawa yung hari, tapos yung kanyang mga alalay, sila nag-usap-usap. It might be in a form of comedy or for whatever topic. Yun ang kulilisi. Pag sinabing Bagamundo, mayroong isang karakter na papasok sa kulilisi kung saan siya ay gagawa ng eksena at lalaki yung kwento. Yun ang kulilisi at Bagamundo. Ang Pamalayi naman, this is a kind of drama kung saan nagpapakita naman siya ng parang mula sa panliligaw hanggang sa pagpapakasal. Yun ang Pamalayi. Okay? So those are the information regarding our folk theatricals that was contributed by the Hiligaynon people to our Philippine literature. So to sum up,
the Hiligaynon and the Sugbuanon literature, lumaki siya at lumawak, hindi lang dahil sa na-preserve ng mga ninuno natin mula sa Visayas at Mindanao regions, yung mga kwentong kanilang narinig sa ating mga ninuno, kundi ginamit nila yon upang, kumbaga, ginamit ng mga Bisaya yung kanilang galing at talino para isulat lahat ng mga kwentong kanilang narinig. At hindi lang sa sinulat. Yung mga sinulat nilang yon, nabasa ng ibang tao, tapos gumawa din sila ng kanilang sariling literary piece base dun sa kanilang nabasa. Tapos may iba nakabasa ulit. Kumbaga, mula sa simpleng transcribing of the oral literature to written, lumaki at lumawak, kumbaga nag-explore yung mga Bisaya ng iba't ibang uri ng panitikan. So they have used different genres and different types of literature to develop their literary artistry. At hindi lang doon, maaaring dumami ang uri ng panitikan na naibigay sa atin ng mga Bisaya, pero halos karamihan ang overall theme ng kanilang literature is always to give respect to the Filipino and to show the Filipino moral o yung kaugalian nating mga Pilipino.